Pandayokan ng ibig sabihin ay tahanan o kolonya ng mga bubuyog. Ang isa lamang noong baryo ng Malasiki, Pangasinan, ngayon isa ng bayan na may sariling pagkakakilanlan. Hitik sa makakapal na puno ang naggagandahan at malalawak na kagubatan, tinirhan ng iba't ibang mga ninuno mula sa karatig na bayan. Taong 1759, sa pangunguna ng kauna-unahang Pilipinong Arsobispo at nooy Gobernador General na si Bishop Miguel Espelita ng Cebu, ang Pandayokan naging isang ganap ng bayan. Pinadapa man ito ng mga ganap na gera at revolusyon, ang Pandayokan taong 1804 nakabangon at muling nagpakilala bilang bayang puno ng pagkakaisa. At March 2, 1807, tinawag na itong Villasis na hango sa mananakop noong si Don Antonio Orbistondo y Villasis. Ngayon, samahan niyo ko Yana, your jolly traveler, para pasyalan, kumustahin at mas matuto pa sa mga kwento at maipagmamalaking hatid ng mausbong na bayan ng Villasis dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Oras na para libutin ang bayan ng Villasis. Mula Cubao, sumakay lamang ng bus na papuntang norte at madadaanan ang bayan. 400 pesos ang pamasahe at nasa 3 oras naman ang biyahe. Para sa mga may sariling sasakyan, 2 oras naman ang biyahe. Tahakin lang ang NLEX, SCTEX at TIPLEX. Mag-exit ng Rosales at dumiretso na sa Villasis. Malalaman mong nasa Villasis ka na kapag nasilayan mo na ang tower clock na ito na nasa harap mismo ng kanilang munisipyo. Nagsisilbi na rin itong landmark ng bayan. Ang tower clock ay dinonate ng Villasinian Association of London at nakabase nga ang disenyo nito sa sikat na Big Ben. Sa tapat ng Municipal Hall at Tower Clock makikita ang People's Park kung saan nakatayo ang kanilang Rizal Monument. Ang monumento ay gawa sa konkreto at ito ay natapos gawin noong 1947. Ito ay nakaangat mula sa lupa ng 4 na talampakan kaya kitang-kita ito sa bungad pa lang ng parke. Dating nakatayo ang Rizal Monument sa bagsakan na nagsilbi ring landmark at meeting place ng mga taga-Villasis at mga karatig bayan bago ito nailipat dito sa People's Park. Ang People's Park po natin, siyempre una-una, ipapaalala sa ating kabataan ang kabayanihan, di lang po ni Rizal, kundi yung mga iba pong heroes na nagdaan. Tapos, it serves as pag kunyari gusto mong mag-unwind, kasama mo ang pamilya mo, maglakad-lakad, kasama mo pasyal-pasyal. Maliban sa fountain na isa sa mga nagpapaganda sa People's Park, mayroon ding espasyo na nakalaan para sa mga chikiting at young at heart. Mula December
Siyempre, tuloy-tuloy na po yan hanggang January sa piyesta namin. Marami po kayong aabangan. Kaya punta po kayo dito, hindi lang po Talong Festival, marami pa po kaming pakulok. Sa likod naman ng Municipal Hall ng Villasis, nakatayo ang St. Anthony Abbot Church na naging sentro na ng pananampalataya ng mga Villasiñas. Nang may patayo ang kauna-unahang simbahan noong taong 1763, ang simbahan ay gawa pa lamang sa tabike, ngunit kinakailangan din mapalitan ng bricks o stone for structural strength. Ang pagpapatayo naman ng simbahan noong taong 1868 hanggang 1871 ay nasa ilalim ng administrasyon ni Father Joaquin Palacio, ngunit ang istruktura ay nasira sa kasagsagan ng World War II. Napaka-historical talaga ng simbahang ito dahil kung pupunta tayo sa right side sa bandang likuran, makikita natin ang mga tama ng bala na nagmula pa sa mga armas noong World War II. Dahil na rin sa inisyatibo ng taong bayan na restore ang simbahan taong 1954. Ang St. Anthony Abbot Church ay may Baroque style na istruktura. May taas itong 35 feet, haba na 184 feet at lapad na 73 feet. Makikita din dito ang kampanang ginamit ng simbahan na mula pa sa taong 1884. Ang bayan ng Villasis ay kilala dahil sa sektor ng agrikultura. Matatawag nga itong tila bahay kubo dahil sa mayaman nilang taniman at gulayan. Papasyalan natin ang ilan sa mga ito dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave.
it is most different in a way na, yun nga, merong kaming, it's a vegetable town of Pangasinan. Not only in Pangasinan, but the whole region. Dahil kami ang highest producer ng talong. So that makes us different. And pangalawa, siyempre, I'm most proud of because yung mga buildings, the infrastructure na nakikita nyo ngayon, patayo ito from the proceeds ng aming fiesta na sa tingin ko hindi yun nagawa ng mga ibang bayan. Like for example, itong kinakatayo natin na municipal building, yan, yung auditorium, yan, SB. Lahat, halos yung ating yung overpass. All of this came from the proceeds of town fiesta. So, nagiging sources natin yung fiesta, hindi nagiging spending para sa amin dahil nga nakakalikom tayo ng salapi, tulong-tulong lahat. At importante kasi yan, nakikita nila kung saan pumupunta yung pera, kaya everybody is willing to contribute. Yon ang sikreto nun, transparency. Kayang-kaya kung sama-sama. So that means, na siyempre, all of these things naman, hindi ko naman magagawa by me alone. It should be concerted effort. In terms of tourism, kasi nasa inland kami kasi. So most possibly, yun pa rin. Like for example, yung Talong Festival natin, na now, of course, ginagawa namin yung aming pinagdarausan ng street dancing at saka concert. I would like to invite you this coming fiesta, Talong Festival, January 16 po yan, nagaganapin po sa aming open field dito sa aming gymnasium. At I'm sure that you will not regret coming again because we will make this fiesta, this Talong Festival, one of the most memorable, unforgettable events sa aming Talong Festival. Kayang-kaya kung sama-sama. Bahay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong. Welcome to Qatar! Qatar Tarungan! Talong, ang isa sa mga pangunahing gulay na itinatanim dito sa Villasis. Katunayan, maraming mga farms dito ng talong, tulad na lamang dito sa Barangay Pias. Actually po, ang talong po ng Villasis, yung pag-aalaga po ng mga farmers, dahil ang Villasis po matagal na siyang talong yung pinakamaraming tinatanim dito. Maganda sa talong is yung packaging po nila. Dito po nila nakilala yung packaging, pag-iimpake ng talong. So, ibig sabihin, pag galing sa Villasis na 10 kilos, maganda yung pagka-impake niya. So, yun yung kaibahan ng talong natin na nanggagaling sa Villasis sa ibang lugar. Ang kaibahan lang po kasi dito sa Villasis is yung mga farmers ng talong natin is talagang bihasa na sila sa pag-aalaga ng mga talong. And at the same time, dati kasi ang ginagamit pa nila is traditional. So ibig sabihin, yung seedlings pa lang, maganda na yung pagkaalaga niya. So pag tinanim ng farmer, yon, dagdagan pa natin yung kahusayan at saka kasanayan ng mga farmers ng mga talong dito sa Villasis. Yun po yung isa sa pinaka magandang kalidad para sa talong. Yung land prep na lang po, mayroon po tayong 5 traktor sa munisipyo. So yun po yung ginagamit natin, pinapalabas ng munisipyo para mag-traktor. Mayroon po tayong subsidy para doon po sa traktor.
So malaking tulong po yon. Maganda yung reaksyon nila, natutuwa sila, nasasarapan sila. Makikita po yung reaction nila lalo na pag nagkaroon po tayo ng piyesta, lalo na yung pinakbet sa kawa. Doon kasi po pag sa pinakbet sa kawa, lahat po ng mga bisita natin nakakatikim sila at saka nakakakain sila ng talong na produkto ng Villasis pa. Umaabot mula 7 hanggang 8 feet ang taas ng halamang talong, samantalang 12 to 15 inches naman ang bunga nito, simula pang 5 hanggang pansampung harvest ng Fortuner na klase ng talong. Kasi po ito ang nakasanayan namin dito sa Villasis na itatanim na talong. Kasi ito ngayong anuan ng ng Villasis sa Talong Festival. Kasi sir, bali nakakatulong siya sa pang-araw-araw namin kasi yung mga dito kami kumukuha yung mga financial na pangkuan ng mga anak namin. Araw-araw kasi kaming nag-ano ng mga talong para ma-survive yung pag-aral ng mga anak namin. Dati mga kalahating hektarya lang po yung tinataniman dati. Pero ngayon medyo lumuwang na rin. Kasi mahirap kasi yung kapital ng talong. Kailangan kasi ng kapital na malaki bago ka makapagpabunga ng talong. Ay sobrang napakahirap kasi parang talagang lilinisan mo yung mga yung puno-puno niya para maano yung mga bunga niya, hindi maanohin yung mga uod ganon. Pag jackpot naman yung presyo ng talong, umaabot po ito ng 110 per kilo. Tapos pagkamurahan naman nito, bali 10 lang per kilo. Nag-start po ako ng May 2005 hanggang ngayon kasi siya yung kinabubuhay ko ng talong, saka siya na yung nagbigay ng pag-aaral ng aking anak. Kaya nakabili ako ng lupa, saka yung masasakyan ko, tura-tura, saka yung tricycle, lahat na, sir. Sa pangkabuhayan natin mga nagtatanim ng talong para sa pamilya, para sa anak, nakakatulong na malaki. And then, ang Villasis po noon, dinadaan-daanan lang. Pero nang nagkataon na nakuha na yung Talong Festival, the Villasis, ang bayan na Villasis was put back into the map. Bukod sa talong, marami pang ibang mga gulay ang itinatanim dito. Kaya't isa sa mga pangunahing putahe sa mga karinderya, ang pinakbet. Pero mas excited akong tikman ang talong sa pinakbet na pinagmamalaki ng Villasis. Ang nagpapasarap ng pinakbet dito sa Villasis ay yung talong. Produkto dito sa public market ng Villasis. Yun ang binabalikan dito sa public market ng Villasis. Tikman na natin.
pinakbet. Ang sarap talaga ng pinakbet ng Villasis. At alam ko ang mas nagpasarap dito ay ang kanilang ipinagmamalaking talong. Kaya kung napasyal kayo dito sa Villasis, pumunta na kayo dito sa likod ng public market para matikman ang napakasarap na pinakbet na to. Tara kain! Bukas na ang mga karinderya dito sa public market ng alas 5 ng umaga at nagsasara naman sila ng alas 2 ng hapon. Kain ako dito hanggang bukas mismo. Sa yaman ng sektor ng agrikultura dito sa Villasis, alam nyo ba na dito ay may isang paaralan na para sa agrikultura? Papasyalan natin yan dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galing Pangasinan! Nagsimula bilang libangan, lumago ang lugar na ito dito sa Barangay Lipay at ngayon nga ay isa ng paaralan. Noong September 2018, ang Rio Tutor Institute of Science, Art and Trades Incorporated ay na-certify na ATI RTC 1 bilang isang learning site for agriculture at taong 2022. Ito naman ay na-accredit ng Department of Agriculture Agricultural Training Institute bilang National Extension Service Provider. Plant tissue culture or cloning, isa lamang ito sa mga inaaral dito sa Agriculture School. Ito po ang Risate Plant Tissue Culture Laboratory, isang alternative plant tissue culture po dito sa Villasis. Tsaka isa rin po ito sa pinakaunang alternative plant tissue culture dito sa Region 1 po. Yan po.
Bali, ang ginagawa po namin is nagko-culture po kami ng mga plants, iba't ibang klase. At saka may mga projects din po kami like conservation of plants po. Oh, so ano po yung meron sa loob? Okay po, pwede po tayong pumasok. Bale, dito po sa ating culture area, may makikita po kayong mga ornamental plants, agricultural, at meron din po tayong mangilan-ngilan na carnivorous plants. Okay po. Bale, sa laboratory ito po, medyo diversify po tayo. Marami po tayong klaseng plants na tinitissue culture, tsaka pinaparami. Okay po. Yung halaman po na yun is ornamentals po. Madalas po kasi may mga plants po tayo from Thailand na pinaparami na rin po dito sa laboratory. Meron po kaming pitcher plant, pero nasa bote pa lang po siya or naka-cultured pa lang po. Hindi po siya masyadong mahalata pa sa ngayon, pero yan po ay pitcher plant. Carnivorous plant? Yes po. Ang carnivorous plant po, samples is yung yes po, isa rin po yung Venus flytrap, sorry. Tsaka meron po tayong Sanju. Pero ang halos natira po sa amin is yan po, pitcher plant. At may iba pa pong carnivorous plant, kaya lang for aquatic po siya. Mga estudyante po ba yung mga gumagawa nito or tinuturuan niyo po ba sila? Yes po, actually tumatanggap po ang Resate Plant Tissue Culture Laboratory ng mga intern, mga immersion po from different high school tsaka colleges po for dun sa kanilang job order po. Yan, tinuturuan namin sila from media preparation, dun po sa labas yung ginagawa at hanggang dito po sa pagkukulture na ng halaman dito sa loob ng culture area. Actually, last year lang po nag-start yung pag-accept po ng mga immersion po ng laboratory kasi doon lang din po halos naharap at mas gamay na yung technology po. Pero kailan po nag-start na nag-culture kayo ng mga halaman? Nag-culture, magto 2 years na rin. Magto 2 years yes, po. So you also do agricultural training? Yes, we also do agricultural crops po. We have banana, dragon fruit, vanilla, onion, garlic, and so much. Marami pa pong klase. May mga sweet potato. Yun. Pero madalas po kasi sa agriculture po na kinuklone namin dito at saka tinitissue culture is for research purpose lang po siya. Hindi po siya naka-specify pa po for production. Ang Villasis is mainly an agricultural town. Kaya marami tayong magsasaka. Ang Resate ay partner ng ating munisipyo para mag-develop ng mga importanteng halaman, pananim para sa ating magsasaka. Definitely po siguro, there will come a time kung gusto natin yung ma-improve siya. Pero at this point in time, maganda na po yung talong ng Villasis. Plant tissue culture o cloning, isang kaalamang maiuuwi na makatutulong sa kinabukasan ng agrikultura o sa simpleng taniman sa ating mga tahanan. Pero speaking of maiuuwi, tara, samahan niyo akong maghanap ng food trip na pupunan ang inyong mga cravings at swak na pampasalubong. Kaakibat na ng pangalang Villasis ang Meriendang Miki at isa sa mga dinadayong mikihan dito sa bayan ay matatagpuan dito sa Barangay Pulay. Naipakilala ang Miki sa bayan noong taong 1975 sa palengke bago pa man ito nailipat sa kinaroroonan nito ngayon. Si Nanay Cosme din nga ang nagpakilala nito at tinuruan na lamang ang kanyang mga anak. Isa na rito si Kuya Domingo na siyang gumagawa ng kanilang noodles.
Sobrang lasang-lasa mo yung noodles at sobrang linamnam ng sabaw. Sa halagang 10 piso, meron ka ng regular na Mickey. 25 pesos naman kung may itlog. Unli sabaw na rin ito. At para mas kumpleto ang experience sa pagkain ng Mickey, kumuha na rin ng puto sa halagang 10 pesos. Perfect na perfect talagang combination ang puto at Mickey. Mahal ang puto. Recipe na nagapumot lang dyan. Ilocos nga nangalaan mita. Da kami kuha kami mati Ilocos. Na kan may sa nalaka. Amoy damat siguro naraman ang dakat na imas. Bukas ang kanilang mikihan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Pagkatapos nating matikman ang napakasarap na Mickey, isa pang sikat na pangmeryenda at pampasalubong mula dito sa bayan ng ating matitikman. Sa pagitan ng kanilang bagsakan at ng kanilang munisipyo, makikita ang hilera ng mga nagbibenta ng tupig. Ang tupig ng Villasis is one of the best special tupig na meron. Hindi mo siya makikita sa iba kasi yung iba maliliit lang. Dito special talaga siya. Kaya napakasarap at talagang pwedeng pampasalubong kahit saan kayo pumunta. Hindi siya gaanong matamis ate, pero ang sarap. Lambot. Ang init. Ang init pero ang sarap. Bukas ang mga bilihan ng tubig mula 5 AM hanggang 7 PM. Kilala rin po ang bayan ng Villasis kasi nadadaanan ang buses, public transportation, at tubig po namin malaki talaga. Kaya sa susunod na pagbisita nyo dito sa Villasis, huwag kakalimutang bumili ng tupig pampasalubong. Ate, pabili po ako nito ng isang box. Okay, ma'am. Ang isang box po natin, 100, ma'am, 17 plus 1 yun. Balit 18 pieces.
Truly, there's always something unique to offer ang bawat bayan dito sa Pangasinan. And with Villasis, bagamat hindi kalakihan, kaya pa rin namang makipagsabayan pagdating sa kasaysayan, mga produkto at paraan ng kabuhayan. Kaya't sa inyong susunod na travel to the north, huwag niyong kakalimutang isama sa inyong bucket list ang bayan ng Villasis. Adventure awaits in the heart of every community. My journey in the municipality of Villasis was nothing short of magical. From the moment I arrived, I was struck by the warmth and hospitality of the locals. One of my favorite experiences was eggplant picking. I was amazed at how large and plentiful the eggplants are in the fields, vibrant and ready for harvest. Each eggplant felt like a small treasure, a testament to the rich soil of Villasis. After a fulfilling day in the fields, I indulged in the local cuisines. My stomach was delighted by the delicious pinakbet, miki, and tupig. Each bite was a burst of flavor reflecting the region's culinary heritage. It was more than just a meal. It was a connection to the culture and the people who prepared it with love. I also took the time to explore the history of Villasis. Witnessing their very unique tower clock and very lively People's Park was very enjoyable for me. Visiting St. Anthony Abbot Church was also a highlight. The architecture was beautiful and I could feel the history within its walls. It was a serene place, perfect for reflection. In the same area, I encountered a historical site marked by the scars of World War II. The bullet marks told stories of resilience and strength, reminding me of the sacrifices made by those who came before us. Every corner of Villasis revealed something new, whether it was a lush landscape or the rich traditions. The blend of nature and history made my exploration all the more rewarding. Villasis will surely hold a special place in my heart. My experience here is a beautiful reminder of the joy found in both nature and human creation. I will live with a full belly, a heart full of memories, and a spirit uplifted by the kindness of its people. I look forward to returning one day to once again immerse myself in the beauty of Villasis and the warmth of its community.